paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating mga pangsus, Presgad, sa ating kagalang-galang banis ng Pastor Willie Salvador, Presgad, at bagay sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dean ng Common, Albedan, Presgad, sa kanilang mga inuwang turo at aral maminamahal na kailan may hindi natin malilimutan, Presgad. At nagpapaabot din po tayo ng magandang umaga na po to the whole family of Almeida children, Presgad. At sa lahat po ng mga beloved mga kapwa-apuhan ng ating malapasto, Presgad. At nagpapaabot din po tayo ng magandang umaga po sa ating mga beloved pastoral workers, Presgad. Sa pangangasiwa po natin beloved din Preacher Bubo niyo at katuwang kanyang mga anak, kanyang sis Dilba niyo, Presgad. At sa kanilang mga kasama, mga minamahal kapiling, mga helps, mga minamahal, yung mga beloved manggagawa, Presgad. At sa ating mga kapatiran datihan ng buwan at sa lahat po maminamahal na abot o nakakarinig ng tinig ito sa ating mga kapitbahay, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay niyo si Presgad. At maging sa lahat maminamahal nang nanonood po ng ating live broadcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, Presgad, na narin maminamahal, nakakapanood po maminamahal ng banal gawain, ating pananambahan dito po sa San Carlos City, Pangasinan, Presgad. Sa lahat po nanonood po maminamahal, especially sa mga baguhan, Presgad, magandang oras po din sa inyo. At muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay si Presgad. Narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng ating pananambahan maminamahal, ang muling pagpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus na dito maminamahal sa ating mga pagpupuri maminamahal ng mga masayang witan at malumalay na witin at ating pong inimbita ng pinakamalamis at banal na presensya ng ating pinakamamalapay si Presgad. At sa patuloy balgawain maminamahal, masaksi nyo rin po ang mga pinagpalang magpapahayag ng kanilang mga buhay panatong Presgad kung paano po kumilos sa kanilang buhay ang ating malapay Jesus na nagbago kanilang buhay, pinagaling sa malubhang magramdaman, nilutas ang bigat ng problema, Presgad. Maririnig niyo po yan sa portion po ng pagpapatuto, Presgad. At sa pagpatuloy balgawain na rin po maminamahal, masaksi nyo rin po ang pag-aawitan po ng ating mga beloved choir, simula po sa beloved adults choir, ating mga beloved children's choir, ating beloved youth and singles choir, at ang ating beloved finest choir, Presgad, na muli nating dadamahin ang pinakamalabis sa presensya ng ating pinakamalabis, Presgad. At sa pagpatuloy balgawain maminamahal, masaksi nyo rin po, Presgad, ang pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob po ng kasambong bahagit handog. Presgad, na dito sa bagay nito ay sinusubok maminamahal ang lahat ng mga Kristyano kung hanggang saan tayo katapat sa Kanya, maminamahal, kung hanggang saan katapat maminamahal ating mga pag-ibig natin sa ating pinakamamalapay sa ating pagkakaloob at pagtatapat sa kasambong bahagi at handog, Presgad. As ang pagpatuloy balgawain maminamahal, narinig po maminamahal ang huli ang pangangaral ng banal na salita ng ating malapayin sa Presgad. Sabi nga ng banglingkod, kung literally tayo maminamahal kumakain ng mapagkain na nakapagpapabusog na ating physical na pangangatawan, kinakailangan din po maminamahal na ating spiritual na aspeto maminamahal ay kumain din po ng salita ng Diyos. Presgad, ng pagkain salita ng Diyos, yung ating ipinamumuhay ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus, hindi lamang po dito sa ating pastoral house, Presgad, maging sa ating mga kanya-kanyang matahanan maminamahal, ay nandoon maminamahal tayo tapat at pinamumuhay po natin ang banal na kalooban ng ating pinakamalapay. Sabi pa ng ating malapay Jesus, na wag natin pabayan ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling o ba, kundi lagi tayong mag-aral sa isa't isa, lalo kayo ng mamalas na malapit na yung araw. Presgad, ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Presgad, purihin ang ating malapay Jesus maminamahal, na sabi nga maminamahal sa araw na ito ay araw maminamahal ng ating pagpupuri at sabat sa ating pinakamamalapay Jesus. Kung yung iba, Presgad, ang pagkakilala nila sa sabat maminamahal ay Sabado maminamahal, tayo maminamahal hindi po Sabado, Presgad. Ang totoong tunay na sabat maminamahal tuwing araw na banal na gawain ng ating pinakamamalapay Jesus. Sabi nga, lalo sa mga oras, no, binigyan tayong 6 na araw na ipagtrabaho ang ating mga, sabi nga, gawain sa bahay, ating mga trabaho, mga kanya-kanyang mga tungkulin patungkol sa ating mga sarili. Kinakailangan din po kapitong araw maminamahal ay sabat sa ating pinakamalapay sa bagay na yan maminamahal, ay huwag daw tayong gagawa maminamahal ng mga gawa. Tayo po marito sa kanyang banal gawain maminamahal, ibigay natin yung taus-puso nating pagpupuri at marubdob na sabi ng pagsamba sa ating pinakamamalapay Jesus, at doon po nalulugod ang ating pinakamamalapay Jesus. Doon tayo binibiyayaan
at pinagpapala kinakahabagan ng ating malapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Super Secret, kaya hindi ko na masyadong kapahabaan. Maminumhal, tayo na po yung magkaisa na, mag-start na maminumhal. At tayo po muling magpuri, maminumhal. Bago tayo magpuri, Super Secret, magbukas po mo tayo maminumhal ng isang taimtim na pananalangin, maminumhal. At hiniling ko po na sa mga narito na maminumhal, na nakabihis na, Super Secret, tayo po tumayo maminumhal. At tayo magtaas ng dalawang kamay, maminumhal. Ang iba ay lumuhod, Super Secret. At maminumhal, manalangin tayo ng taimtim sa ating pinakamamalapay. So magkasya tayo manalangin. Dakila magpala po ng Ama Diyos at magparinsala ng malapay. So kami nagpupuri, nagpasalamat sa moros to. Nariyan halos sa malhating pagdating ng mga kapatiran, nariyan pinag-ingatan po sa kanilang paglalakbay na nanggaling pa ng malalayong lugar. Maraming salamat po malapay Jesus, sila pa yung nag-ingatan mo. At narito kami ngayon sa mga oras to, sa iyong balharapan, kami may nagkatipon-tipon na nagkakaisa, nagpapangumbaba kami ng habag, kapatawaran sa alang pagkukulang pagkakamali, sa mo kami ng asong puan bawd siya na nagkulang nagkasala, patawarin mo kami malabay Jesus, sugasan mo kami ng dugo na bago sa krus ng Kalbaryo, misa pa dinadalain po namin sa pagkalat ng panalangin po namin kagalang-galang bilis na Pastor Willie Salmeda, Malapay Jesus, hiniling po namin lang sa po ang bayang itulubang gawain sa simbulahin sa iyong pagka-MC, opening prayer, pag-awit ang Matiyopos ng solemn song, sama mo kami sa bawat pagpupuri, ibuhos yung pinakamatamis sa malaprasensya sa aming kalitaan, Malapay na rin po, lang sa rin po ang lahat ng mga pinagpalang ng mga kapatiran na magpapahayag ng kanilang mga buhay, panuto kung paano kakumilis sa kanilang buhay, na nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga ramdaman, nilutas ang bigat ng problema, at sa mga oras to, sila pinagpapala na sa lahat ng kanilang hayak ng mga buhay, panuto. Ianoid mo ito, Malapay, subang sa lahat ng pakinig, lalo na sa mga baguhan po namin, na nariyan na nanood po namin live po sa more sila makumberte, at kung mayroon po mga banal gawain, malapit po sila dumuroon at makapiling magkasama sa paglingkod sa iyo. Nariyan po, lang isa mo rin po ang mga pag-awitan po ng mga beloved choir, simula sa beloved adults choir, beloved children, sa beloved youth and singles, sa beloved finest choir, na muli pong ibu sa pinakamanawis sa Malapay sa aming kaligitnaan, Malapay, sama mo kami sa bawat magupuri. Langas mo rin po, Malapay Jesus, hampay nagpalang mga ngaral o papaliwanag po patungkol po sa pagkakalupo ng kasampung bagit handog, Malapay Jesus, upang sa lahat ng mga kapatiran po namin na hindi pa po nakasunod sa bagay nito, sila rin po yung makumberte, mahipong ng puso, upang sila pagpalaiman ng triple blessing na ipinangango po, Malapay Jesus, na rin po, langis mo rin po ang huling yung balang gawain, ang pagkangaral, balang silita, ikaw bigay ng misahe ng pag-aaralan halos sa hapon na yan sa bawat ikatatag ng bawat mananampalatay. Samahan mo kami malapit sa simula yung balang gawain kasi matapos natagalay kalakasan na nagbumula sa iyo, pagpalain mo kami, kahabagan mo kami malapit sa halya. At sama-sama pong sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway, pinapalayas namin sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, and praise God, hallelujah. At sa oras na minamahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamamalapay sa praise God, hallelujah. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal ka. Laging aawin pag-ibig mo sa akin, Panginoon kasi purihin ka sa halip. Sa umaga't
pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo, Lord, lagi kong nararanasan kada batang may walang hanggan. Pag-ibig mo'y lang sarili sa araw-araw. Biyong ko sa sawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Purihin ka. Di ko magsasawa, purihin ka. Lord, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan kadapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lang sarili sa araw-araw. Biyong ko magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Di ko magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Pagising sa umaga, naaalala ka, sasabik ang puso ko nang mapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay ng pangubos mo. Lord, halin, ayaw ko magkulang kabananan mo. Ayaw kong magkulang sa pangyarihan mo. Sus, dakila ka, tanging sandigan ko, lakas ko ang nanggagaling sa'yo. Pagising sa umaga, naaalala ka, sasabik ang puso ko nang makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay ng pangungusap mo.
ayaw kong magkulang. Kapangyarihan mo, sus dakila ka. Ang sandigan mo, lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Ayaw ko magkulang, kamanalan mo. Ayaw ko magkulang sa kapangyarihan mo. Jesus, dakila ka. Tanging sandigan mo, lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Paggising sa umaga, naaalala ka. Sasabi kang puso ko nang makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo. Naghihintay ng pangungusap mo. Lord God, hallelujah. Ayaw kong magkulang sa kamanalan mo. Ayaw kong magkulang sa kapangyarihan mo. Sus, dakila ka. Ang sandigan ko, lakas ko ay nagagaling sa'yo. Ayaw kong magkulang, kamanalan mo. Ayaw kong magkulang, kapangyarihan mo. Sus, dakila ka. Ang sandigan mo, lakas ko ay nagagaling sa'yo. Okay, ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at isila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Aking mga umaga, gusto ang iyong kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag ang buhay ko ngayon. Lugad hangin, galing din sa kadiliman ng puro ng hirap pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging magandang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang handaan, nagkatotohanan. Sa piling iba'y wala ng buhay. Ang mundo ko, punong-puno ng bulan. Tulang pa rin maglima at gabi may dumating. May umaga pang darating. Nandiyan si Kristo, kapiling. Siyang tandaan, katotohanan. Ingay may wala ng buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulan. Ulap pa rin maglima at gabi may dumating. May umaga pa rin darating. Nandiyan si Kristo, kapiling. Lord, hallelujah. May ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at sigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. May ganda ng umaga, si Kristo ng kasama. Lord, hallelujah. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman ng mundo, hirap at
pagdurusa sapagkat niya lamang nandun pa ang pagmamahal. Laging magandang umaga kung si Kristo na kasama. Diyan tandaan, naruduhan sa piling ay wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y purong-puro ng gulay. Ulap pa na'y maklima at gabi may dumin. May umaga maling narating, hanggang si Kristo kapiling. Siyang tandaan ng karutuhanan, sa piling ay may wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap pa na'y maklima, gabi may dumin. May umaga maling narating, hanggang si Kristo kapiling. O sa aking kahinaan, o palakasin mo tunay. Puso'y may kapayapaan, pag ikaw ang laging kabayan. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay. O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pang nagwakas, ako'y iyong ginawa. Iiwanan doon sa hirap, uuwi sa bayang Manila. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay. O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko man nagwakas, at ako'y iyong ginawa. Iiwanan doon sa hirap, uuwi sa bayang Manila. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Sipa ay laging litong-lito. Diyos, ikaw ang ama ay doon. Landas ko ay nasa kariliman, diriyan ang nilalakaran. Hirap ang lungkot ay laging basa, tila ba isunod-halin, wala nang tatasan. Nang Kristo aking kaluluan, lahat ng hirap para
buhay ko'y dahil hinangot ka lunahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking nagtagpuan, lahat ng hirap hinamanan. Buhay ko'y dahil hinangot ka lunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinamanan. Buhay ko'y dahil hinangot ka lunahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sumiling puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sumiling okay na pagstan ng nagtabi sa pinupunin na hinawa ko'y masaya. Pagkasama ko kayong tanging sa Diyos, ibigis, Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya. Pagkasama ko kayong Diyos, sumibig. Puso ko'y masaya. Pagkasama ko kayong Diyos, sumibig. Okay na pagkastan kanyang hantahin. Ang isang pinupunin na hinawa ko'y masaya. Pagkasama ko kayong tanging sa Diyos, ibig. Hanggang hinapanan na nagbubuhat sa Diyos, at sa puso natin ay nagbubulong. Dahil naranasan natin ng Kristo'y manahin. Sa pamilya ng Diyos ay nagpalapit. Amen, hallelujah. Ang puso ko'y masaya. Pagsama ko kayong Diyos, sumibig. Puso ko'y masaya. Pagsama ko kayong Diyos, sumibig. Okay na pagkastan ang kanyang tandawin. Ang isang pinupunin na ko'y masaya. Pagkasama ko kayong tanging sa Diyos, ibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay. Tintahan at nabis, Lord, hangin ating nang makakapiling ang naunang bumbanaw, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya. Pagsama ko kayong Diyos, sumibig. Puso ko'y masaya. Sama ko kayong Diyos, sumibig. Okay ng pagkasan ang kanyang tanawin. Ang isang pinupunin na hinawa ko'y masaya. Pagkasama ko kayong tanging sa Diyos, ibig. Ibigay ang lahat. Jesus, kailangan kami kong pangarap. Puso mo saan ibigay ang lahat. Jesus, kailangan lungkot mo'y papalitan. Yun ang lahat. Ibigay ang lahat.
Jesus ilaga, nabigong ang pangarap, pusong basahan, ibigay ang lahat. Jesus ilaga, lungkot mo'y papalitan, itang kalan. Kung walang sigla ang iyong buhay, Lord, hallelujah. At para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo, paanan kay Jesus, ilagan, ibigay ang lahat. Jesus, ilagan, nabigong pangarap, pusong wasahan, ibigay ang lahat. Jesus, ilagan, lungkot mo'y papalitan, tinangalan. Kung walang siglahang iyong buhay, halu-halu-halu, at para bang paikot-ikot lang, para bang paikot-ikot, ang pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo ang piso, paanan, Jesus, ilagan, ibigay ang lahat. Jesus, ilagan, nabigong pangarap, pusong wasahan, ibigay ang lahat. Jesus, ilagan, lungkot mo'y papalitan, tinangalan, ibigay ang lahat. Jesus, ilagan, nabigong pangarap, pusong basahan, ibigay ang lahat. Jesus, ilagan, lungkot mo'y papalitan, tinangalan. Di niya sinabing laging may araw, okay ay hindi na uulan, okay ay hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong mayabang, magsubok parang hirap ay magtanda, kay Jesus ilagan, ibigay ang lahat. Jesus, ilagan, nabigong pangarap, pusong wasahan, ibigay ang lahat. Jesus, ilagan, lungkot mo'y papalitan, tinangalan. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, ang pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo, paanan kay Jesus, ilagan, ibigay ang lahat. Kay Jesus, ilagan, nabigong pangarap, pusong wasahan, ibigay ang lahat. Jesus, ilagan, lungkot mo'y papalitan, tinangalan. Iisipin mo, ito'y kamamanan, hindi ako
nahihiya sa lago kay Kristo pinahugasan. Sa Diyos karamatan maglahat, ipinagtataghan ang hubulis na halin. Jesus sa akin tumungo, ipinagtataghan ang hubulis. Ngayon at tanitan ko ng Diyos, ang munting hilaw ko, ang pagdiliwan natin, ang pagdiliwan natin, Israel, pagdiliwan natin, ang munting hilaw ko, ang pagdiliwan natin, sa tang mundo. Pagdiliwan natin, magandang pagdiliwan natin, pagdiliwan natin, nanapagpapundi, pagdiliwan natin, sa kita ng mundo ng pagdiliwan, ang munting hilaw ko, pagdiliwan natin. Pagdiliwan natin sa kita mo, walang imposible sa Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo ang pangako ng Panginoong Jesus. Ang lahat ibibigay sa iyo, walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible magtitiwala sa Kanya. Huwag magkalinlangan sa Kanya, panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at ko'y Kanyang minamahal. Hinaling sa lungkuran, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ang naghahanap ng tunay na mamahal? Jesus ang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus ang matatagpuan, pag-ibig niya walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang
natagpuan. Tunay na kaibigan ko, di mo maalam. Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo maalam. Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo maalam. Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo maalam. Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo maalam. Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo maalam. Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Salamat po Panginoon sa kabiyaya binigay mo sa kalikasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ang bumisip ko lang ito. Tunay na nagpila mo, ibig ko ang katulad ko, ang may gagawin ko. O lahat binigay mo, di na buhay mo, patay ka rin sa sala ko. Ito ang pinagagawin ko, ang araw ay napakalapit na. Bidong kukunin na ang aming anak makikita. Tayo'y magsama-sama, lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, napatay ka rin sa langit. Ito ang pinagagawin ko, may galak, may tuwa, bisaya sa piling ng Diyos. Sa makasahirap namin, puso ay naglalaho. May awit, bisaya sa pagpupuri para sa Diyos. Dahil ng puso pinagpalang niyang lubos. Handog ka ay kapayapaan, handog ka ay kalatan, handog ka ay kalakasan sa bawat pusong nagpapalang. Kaya't ang awit ng puri at ng sasalamat at ang awit ng sama ay para lang sa Kanya. Handog ka ay payapaan, handog ka ay kalatan, handog ka ay kalakasan sa bawat pusong nagpapalang. Kaya ang awit ng papuri ay nagsasalamat at ang awit ng sama para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, masaya sa piling ng Diyos. Sa makasahirap na puso ay naglalaho. May hawig, may sayaw sa pagpupuri para sa Diyos. Dahil ng puso pinagpalang niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kalatan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpamalang.
Iyan ang awit na papuri, awit na sasilahan, at ang awit ng sumama ay para lang sa kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ang kalakasan, handog niya ang kalakasan sa bawat pusong nagpapakal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng sasalamat, at ang awit ng samba ay para lang sa kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupuri, panghalan ko, darakilangin lang sa'yo maihahan. Awit ko iyong hingin, lahit ang aking nadarama. Tuwing kapiling ang dugo ko, sumisigla ang sigo'y sumasa. Lahit ang aking nadarama. Tuwing kapiling ang dugo ko, sumisila kapag siyo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ito ang kailangan mo'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang pupuri at panghalan ko, darakilangin lang sa'yo maihahanapin. Awit ko iyong hingin, lahit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko, sumisila kapag siko'y sumasa. Lahit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko, sumisila kapag siko'y sumasa. At tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhati na pangkalan niya. O Diyos na Ama, pupurihan ka, awinan ka, nagmay tuwa. Dakilan ko, tunay at walang sa puso ko. Pag-ibig ko'y hindi mabago. Sa kapangyarihan ko, kami ay lubos na kumitiwala. Ay kanyang hilang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhati na panghalan niya. O Diyos naming Ama, pagpupurihan ka, haawinan ka, nagmay tuwa. Dakilan ko, tunay at wakas sa puso mo. Pag-ibig mo'y hindi mabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala. Ay kanyang hilang upang purihin siya. Talagang magpuri sa'yo ang Panginoon. Di na kayang pigilan ang pagdiriwangan at mahal.
Ikaw lang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puro sigla. Sa'yo ko iaamin upang samba. Araw-araw, araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Okay, sarap talaga buhay sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan ang pagdiriwang na nagdarama. Ikaw lang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puro siya. Sa'yo ko iaamin ang buhay pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa mag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa mag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo't hinalalaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sabihin ang pag-ibig ko, Jesus, na iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig ko. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig ko. Ako'y magsasaya sa piling mo sa halyo. Kung may pagsubok kung aking pina, ako'y may lalapitan. Ikaw ay sasan, aming sandina, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sinabi ang pag-ibig ko, Jesus, na iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig ko. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad ko. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig ko. Ako'y magsasaya sa piling ko. Buhay ko na at buhay ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naisip kundi ang sasalamatan ka. Buhay ko na at buhay ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naisip kundi ang sasalamatan ka. Buhay ko na, buhay ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naisip kundi ang sasalamatan ka. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig ko. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad ko. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig ko.
ako'y magsasaya sa piling mo. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy, hallelujah. Praise God and praise God. Believing is His word. I want you to know how happy and I. Oh, I'm so happy, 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 happy. Happy, hallelujah. Happy, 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 so hallelujah. Happy, hallelujah. Praise God and praise God. Believing, I believe it. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy, hallelujah. Lord, I'm willing, yes, I'm willing. What you want me to do? And I will say, yes, I will say what you want me to say. Heal my sin, baby, all the road. Heal my sin, baby, all the road. Yes, you preach it, He will answer what you wish. He will tell us one thing, one thing, what to do, where to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, for the Lord. You must wait on the Lord. Yes, patient, He will answer what you wish. He will tell us one thing, one thing, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Amen, hallelujah. And I will go, yes, I will go where you want me to go. Oh, you must wait, oh, you must wait on the Lord. Yes, you patient, He will answer what you wish. He will tell us one thing, what to do, where to go. I'm blessed and adored that I am. He's in control of my life. I'm blessed and adored that I am. Cause He promised me to keep on in life. I'm blessed, He walks with me, and we will never go. And if you happen to ask how will you rather, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and adored and cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored that I am, cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, He walks with me, and we will never go. And if you happen to ask how will you see yourself, you're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed and adored that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored that I am, cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, He wants me to live, and He will never go. And if you happen to ask how are you, my friend, blessed, I'm blessed, I'm blessed. Where to get away? Praise Him, where to get away? In one more, something good should happen, something good and sweet and slow. Where to get away? And praise Him, these are the light of mine, light of mine. I'm getting that He shine. I'm getting that He shine. I'm getting that He shine. These are the light of mine. I'm getting that He shine. Let it shine, shine,
let it shine. Come, become to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Oh, come, become to my Father's house. It's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there, surely I'll be in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there, in my Father's house. It's a sweet, sweet joy. May bahay tayo sa langit, hanggang sa akin. Kung tayo na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binigyan ni Jesus sa Kalbaryo, Jesus ay narating na. Kapag handa ka naman, kasalanan ang hinusin sa mga langit ang dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay paghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay narating na. Kapatid, magpuri ka na. Kasalanan ay hiwaksin sa pagkalangit ang dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay paghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, dumalo ka na. Kasalanan ay hiwaksin sa pagkalangit ang dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay paghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. Meron akong kaibigan, pag-ibig ay walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kahinuman. Hindi kanya mapabayaan sa ulisan ng ibigan. Kung siya'y iyong tatawagan, naroon siyang naisahan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-usan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, hanggang niya'y minamahal. Kay namin man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking hihinantin sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, pipita ko siya sa cross. Sa puso ko, kung bakit ko di siya pinapusan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong hibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus ang aking kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko, siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakadong. Huli akong sintilan, matapos ang paghahanap. Nakita makahan, kay Jesus ko nagtaguhan. Purin si Jesus sa banal na templo, ang isinawitan, purin sa langit, sa tanas at taglay. Purin sa tunog ng gitara,
Hawin sa sarilang bandila sa patulong ng tambor. Kahit masaya ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal ng templo, ang isa'y awitan. Purihin sa langit, sa landas niyang laglas. Purihin sa tunog ng gitara, hawitan sa salilang kandila, sa patulong ng tambor. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, si Jesus din nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, si Jesus din nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, si Jesus din nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, si Jesus din. Ibang tupili patay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang halon sa dagat ay nagpupuri, at ikaw ako tayong lahat nagpupuri. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, we come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh Lord, who is the coming King? For Jesus Christ is the King of Kings. Oh hallelujah is the coming King. For Jesus Christ our Lord. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh Lord, who is the coming King? For Jesus Christ, the King of Kings. Oh Lord, who is the coming King? For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have your victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, and tell people to set people. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, high praises, victory, glory, glory, hallelujah. It's all heavenly. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, high praises, victory, glory, glory, hallelujah. It's all heavenly. Hallelujah, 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 hallelujah. And so Lord, be home, be every side, be inside, be. And so Lord, be. Be sad, Jesus, be at His hand. It's one be my soul to sing and shout. Would Jesus save me home? Some people at the side, Jesus save my soul. Something about me, be. Yes, one be my soul to sing and shout. Would Jesus save me home? Some people at the side, Jesus save my soul. Something about me, be. Yes, be my soul, see, He shall live, which He say. Some people like to say, Jesus say,
Jesus save us all. Something about me, let's be sing and shout when Jesus sing home. People understanding Jesus save us all. There's something about me, let's be sing and shout when Jesus sing home. People understanding Jesus save us all. There's something about me, let's we must singing and shout when Jesus sing home. People understanding Jesus save us all. There's something about me, has we must singing and shout when Jesus sing home. People understanding Jesus save us all. There's something about me, we must He's the King of Kings, the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King of Kings, He's the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His palakpakan po natin ang malakas ang sabi ng praise the Lord and praise God. Dito at po sa mga ng papuring ang masayang awitin sa ating pinakamamahal pa Jesus at awit na ko na sa ating mga maluman na awitin, praise God. At ang ibinigay kong pagkakataon maminuhal sa ating beloved elder at ating beloved brother Alvin Reyes and praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino, sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, tayo po muna ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Maraming pong salamat malapay noon sa pag-iingat po sa bawat sa amin. At kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon pribileyo na ipinagkalubo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga kasalanan, kalikuan. Ano mang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaaya-aya, kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Sa aming mga kahinahan na aming po napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat sa amin malapi noon. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po iyong abang lingkod malapi noon. Maging mga espesyal na papuring awitin na aming iaalis sa iyo. Samahan mo po kami malapi noon na yung ibuhing matamis at banal na presensya.
Purpusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu sa pagkalatag dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almeida. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ikaw ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Hindi mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali, gabi, siya'y hindi nagulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka binabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito kaisang tumatamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka binabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka binabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Ikaw ang dahilan
Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, wala nang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin kita sa buhay ko. Sa lahat ng panahon, Diyos sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng
Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwang hatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwang hatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad.
pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa naming kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paligid mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalang man o nasisisi tayo. Ako'y
Ako'y laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo. Mabangong hatod at kaaya-aya sa pangingin mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalang man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba ating sasambahin sa tuwing na buwangin Diyos. Ikaw ang siyang unan. Pupurihin kita. Nag-aking inalay itong buhay ko. Nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo. Mabangong handog ang kaaya-aya sa pangingin mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalang man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na buwangin Diyos. Ikaw ang siyang unan. Pupurihin kita. Ang tahanang inilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatiling kailanman.
gabi at araw lumipas na, dahil ang Diyos na ang liwanag, hindi nasasabi, puno namin nangangambahan. Ang lansangan ay ginto, tubig ay parang kristal, mansyon ng tahanan, puno nagbibigay ng buhay. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay kanyang mapahiling, kahit sino'ng ama. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay kanyang mapahiling, kahit sino ka man. Ang tahanang inilaan, even hallelujah, ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailanman. Wala nang karamdaman o kabigatian, ang sagalapanan, kapayapaan ay makakamtan. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay kanyang mapahiling, mga luha ay kanyang mapahiling, mga luha ay kanyang mapahiling, kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan.
Gabi at araw lumipas na, dahil ang Diyos na ang liwanag, hindi nasasabing ulo na makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiling kahit sino ka langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiling kahit sino ka man. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingat at ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang hangin daramdam. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nagmamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahangad. O Amang mapagmahal, nais mong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iyahandog, maging ang aking buhay. Turuan mo ako ay lumakad na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko,
lapitan para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailanman. Biyaya niya tapat, sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y nag-iiba, iba. Ang Panginoon ay tapat kailanman. Biyaya niya tapat, sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y nag-iiba, ang Panginoon ay tapat kailanman. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo. Sa laki at lawak ng pag-ibig ko. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo. Sa laki at lawak ng pag-ibig ko. Dakilang ka, dakilang ka, dakilang ka, pag-ibig ko. Dakilang ka, dakilang ka, dakilang pag-ibig ko. Oh, Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo. Sa laki at lawak ng pag-ibig ko. Dakilang ka, dakilang ka, dakilang ka,
Jesus ay darating na. Kapatid, Handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Kung si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O Almighty God we serve, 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 O Almighty God we serve. Oh, let us clap and praise our Lord. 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 Oh, let us dance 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 and praise our Lord. Oh, let us shout, hallelujah. Oh, let us shout and praise our Lord. Oh, let us shout and praise our Lord. Oh, let us shout and praise our Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of the Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. There is Jesus in the name, there is Jesus in the name, there is Jesus in the name of my Lord. There is Jesus in the name, there is Jesus in the name, there is Jesus in the name of my Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. Amen. Hallelujah. Demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, will be who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have the victory. So there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. Oh, there is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Oh, praise God for saving me. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Oh, praise God for saving me. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. This is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. He is the
will rejoice, for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice, for Jesus made me glad. Oh, we rejoice. Rejoice! Oh, we rejoice, the children of the Lord. Oh, we rejoice. We rejoice, the children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, the children of the Lord. Amen. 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 The children of the Lord. Amen. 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 The children of the Lord. Just praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. The children of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh,